Mga kanyo, papunta tayo ngayon sa ubas na sinasabi nilang meron daw dito sa Santa Barbara. Malapit lang yan sa casa. At kasama natin si Love at si Ronald Adventure. At kasama natin din si Kit Kit. So sobrang sama ng ubas mga kanyol, napasaya po tayo. Kasama po natin si Ronald Adventure. Ahahay! Kanyol, nandito na tayo sa may ubas. Dito lang yan sa Bintinilla, Santa Barbara. Malapit lang sa casa, Inasal. So ayun, si Sir nandyan. Si Ronald Adventure. Yun, kaway. Sir! Barangay Bintinilla. Pag i-comment niyo po siya dito, nandito po yung Facebook page niya po, sir. Yan, dito po. Yan mga kanyol, maraming bunga ngayon yung ubas ni sir. Yan o. Mamaya magtitikman natin tong ubas ni sir. Yan o. So ayun mga kanyol, pipitas po tayo ng ubas ni sir. Yun. Kukuha lang po ako ng isa. Sarap. So ayun, isa pa. Napasarap tayo mga kanyol. Goods na goods. Shout out po pala kay Judel Centino Moirong. Yun, maraming salamat sa suporta mga kanyo. At kung nagustuhan mo itong video nito, like and share mo na mga kanyo. Thank you very much.